Hello everyone! Out of curiosity po, what's the difference between pandemic, epidemic, and outbreak? So usual po natin silang makikita ngayon sa mga balita. So although I know naman po na alam naman po ng iba ito, but sa katulad ko po, medyo na-curious ako sa pagkakaiba niya. So with this po, I hope malinawan din po yung mga ibang katulad ko. But before that, welcome po sa aking YouTube channel, OFWpreneur Vlog. And please click subscribe and notification bell para po ma-notify po kayo sa mga next kong vlogs. So, ano nga ba? So, umpisahan po natin sa outbreak. So, it's small but unusual. Often small but noticeable increase over the expected number of cases. So, ang best example po dyan is just imagine if may magka-diarrhea sa isang daycare school, no? Isa o dalawa magkasakit, that is normal in a week. But if 15 and above or 10 and above siguro, sabay-sabay, that is called outbreak. So, example din po niyan is yung nangyayari ngayon, no? Yung sa Wuhan, China. So, unexpectedly po, dumami, ba diba? So, yung local authorities po doon, na-detect nila na it is an outbreak. They start an investigation to determine exactly who is affected and how many have diseases. So, they use that information how best to contain the outbreak and prevent additional illness. Sad lang kasi talagang hindi po na-contain at dumami po talaga yung may sakit ng coronavirus. So, epidemic meaning naman po, bigger and spreading. An epidemic is an outbreak over a larger geographic area. So, ramdam na po natin kasi kami man po dito sa Hong Kong, so bilang OFW nakakapag-alala. And then all over the world ang dami na, lalo na po sa Pilipinas. So ngayon po actually ramdam na po sa atin sa Pilipinas yung mga pangyayari. I think may mga nagpapanik na rin po doon sa panic buying sa pagkain. So eto na nga po yun ito na po yung biggest example nito. So when people and places outside Wuhan began tested positive of COVID-19, the outbreak was spreading. The Wuhan outbreak had grown into epidemic. So ayan, ramdam na po ng buong mundo sa iba't ibang mundo, sa padami ng padami yung mga merong COVID-19. Actually, dito po talaga ako na-curious. So, what's the difference between epidemic and pandemic? So, pandemic means international and out of control. But terms are political, not just medical. So, dyan po ako na-curious sa political term and medical term niya. So, kung bakit po siya nakaka-curious kasi ito po yung term nila. In the most classical sense, once an epidemic spreads to multiple countries or regions of the world, it is considered as pandemic. However, some epidemiologists classify a situation as a pandemic only once the diseases is sustained in some of the newly affected regions through local transmission. So, dyan po nakaka-curious, ano ba talaga yung pinaka-meaning po niyan? So, ito po yon. So, ang example is, ang isang may sakit at may COVID-19 umuwi sa Pinas galing China, hindi ibig sabihin nun is pandemic na, okay? But kapag nakahawa ng kamag-anak o kaibigan, dyan may debate. Kasi pinagdedebatihan kung pwede naman tawaging pandemic yung mga pangyayari ngayon sa buong mundo. So, ayun, pandemic na ba ang sitwasyon ng COVID-19 sa buong mundo? So, sa iba pong mga tao, sa mga doktor o sa mga they called it pandemic na. But I guess in a political term, medyo hindi pa na-relate yung high level ng maybe casualties or something for the records na ito nga ay isang pandemic na ganun na siya kalaki talagang problema. But anyway, ang good news po nito is hindi humihinto ang buong mundo na hanapin ang sagot o solusyon sa COVID-19.
o coronavirus kung tawagin natin. So, ano man po ang sitwasyon ng buong mundo ngayon, personal hygiene is the best na panlaban. Always hugasan po na natin ang ating mga kamay ng maayos. So, avoid touching our eyes, nose, face, and mouth. And syempre, above all this po, prayer po. So, Lord is the best shield naman po talaga. So, pagtulungan po nating ipagdasal ang buong mundo na sana mawala na po itong coronavirus na ito. And with that po, God bless us all po. And kung nalinawan po kayo regarding this, at don't forget to like and share lang po para po malaman ng iba. Maraming salamat po sa panonood.